ang Anghel Gabriel mitubag. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sige po no, mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. No, diri sa kapilya o sa tanan nga katungog diha sa gawas. Medyo napaguhan ko sa Psalms kay pagwapo kayo sa atong tigalan rin. Okay, salamat. O ako maingon, Pit Senyor, no? Santo Niño. Muna nga akong ibasa na yun ang Lucas 1:35. Kay ini nga versikulo, mo ni ang versikulo na mabasa yun litra por litra ng pulong wala ang bata o Holy Child nga sa sila Santo Niño. So kung pagkatanong ka sa mabasa sa Biblia ng Santo Niño, ang tuba Lucas 1:35. Kaya ang pulong Santo Niño ato musbon Latin o pinagsila ang nakapulong kung ato ng ipadaw o atong pinulungan balaan nga bata. In English, Holy Child. Ang Santo Niño mao na ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkabata. Ang ato lang linawon diri, ang ato lang laruhon diri, ang explanation, ang pagtulunan sa simbahan mahitungod ang atong Santo Niño karon nga matod pa sa uban dili na angay na to buhaton kinawang rimulto kay maingon man na sila na Brad, dili man may supak ang Santo Niño o wala ang bata niya sa Biblia kay kanang wala ang bata niya sa Biblia si Jesus makaanak so dili may supak anak. Pero kana kung iyong Santo Niño, larawan mo na, rimulto mo na, diya, may supak. Okay. Diba, kung ano nilang kumon kayong pagsupak na ito. Kaya mga dili katuliko, kung din na ilang pagsupak. Kaya nga ko maka-ibigro na ulay mo yung nila na Brad, hindi yung may supak ka ng Santo Niño o wala ang bata sa Biblia, kay si Kristo mo na. Pero ka na yung Santo Niño, hindi mo na si Kristo. Ribulto mo na, dalawan mo na. Kung sa pagkubag na ito, kung kumagpunta na, kaya nga nung naging mag-ending nga, kaya nga ribulto, mauna sa Kristo yun. Okay. Dahil ng ribulto o larawan, dahil po ng bilarawanan. Parehas na po. Ako, nga naglihok yun, makita ninyo, ako yun. No, si Silver na buhi nga uniho. Pero na ko'y larawan. Okay. Na ko'y ribulto kung himuan ako ribulto. Lahi na ang larawan o lahi na ang ribulto. Lahi kung ang ginalawanan na. Di ba? Parehas pa ni Rizal. Si Rizal, katong Rizal yun na buhi niya to, lahi ko siya may buhi man, ikumpara sa iyang larawan na o ribulto na handumanan niya o nag-represent niya. Now, sa tema na ito sa larawan, ito ang maning isigutan, na lahit ng representation o di-representahan. Tama nga, sa akong identity, sa akong lisensya rin sa akong pitaka na akong bulsa, lahit nga rin na dagway o picture
kaysa ako din mismo. So, mauna. Wala di bawal sa Biblia na maghimo tao mga representation. Wala di bawal sa Biblia o maghimo tao mga simbolo. Kaya atong Santo Niño nga ribulto, simbolo na ni Kristo sa iyang pagkabata. Wala kang ngayon nga, si Kristo yun nga, kabuha ko na ito. Mamapali, sila katuloy, sila seminaryo niya, ngayon nga, ang Kristo, ang balang bata, bawal ang ribulto? No. Kaya ang ribulto na to, representation na ni Kristo sa iyang pagkabata. Dili na si Kristo yun na. Klaro mo kayo na, bisa sa pag-isip lang, tayong pag-isip. Bisa mo yung ngayon na si Kristo ang ribulto na. Yung ribulto, di mo na muli mo. Di mo na makakita. Kaya mong kadumog, bisa kaya lugar. Di ba? Kaya ilang masahon sa Salmo 115, ngayon ang isaway na to. Di ba? Ilang masahon na ako may durungan, di ka dulo. Ako may tiil, di ka nataw. Ako may mata, di ka kita. Kaya mo na anong narigol ko. Ito. Ngayon sila nga, igo, mo ang gatuloy ko. So, may kubag na doon. Kaya ng Salmo 115, ang mga rigulto na ipasabot niya, kanto ng mga Diyos. Kato ang mga rigulto sa mga pag-ano ni Aso nga, iisip nila na kanakil mo ay Diyos. O na mahimong Diyos. Kaya ang definition na kaya ng Diyos, bisan sa nabukan nga isipon na itong Diyos kung yung ilig tinuod, o na ay Diyos. Sama na niyo pusil, kaya ilig tinuod pusil. Doktor, kaya ilig tinuod doktor. Kaya ng Diyos po, yung ibawal, didili, iisip na itong Diyos, o una na itong Diyos, kunya, pilit tinuod, o na Diyos. Kaya na itong ribulto, ni Santo Niño, sa walang bata, dili na Diyos, kaya wala ka na magtulog, at ka ng ribulto, o Diyos. Diba? Ang Diyos, katong girepresentahan na. Diba? Kaya na itong ribulto na Santo Niño, kinsa may girepresentahan na. Si Kristo sa bata pa. Kanya kay Diyos kung si Kristo. Diba? Ang Diyos, katong girepresentahan. Dili na nagrepresenta o simbolo lang. Pero napangutan na, kung simbolo ang kanyang larawan na ito, napangutan na, ang mga igsuko na ito ng mga dili katoliko, kaya nagsaway man na ito mga simbolo, sila ba wala kayo mga simbolo ito? Diba? Sumala sa atong pagtuo na ganang atong ribulto nga Santo Niño, simbolo na ni Kristo sa pagkabata o representation na ni Kristo sa pagkabata. Ang pangalanan ay sumpang mo sila anang simbolo. Ang pangalanan, sila wala pa po yung mga simbolo. Ako dagan kong isgutan nga mga simbolo sa ubang religiyon. Nga wala na sila sa wayaan na, kaya di ka magsaway ng simbolo. Example, kaya akong sinihan din na tundo ang INC, ang Iglesia ni Cristo. Daghan na sila sa simbolo. Ang usahin sa simbolo nila na hindi ka pumalinda, sige na pumakita. Kaya ilang mga sticker ba na, pulo, kanang pulo ba na yung pulo? Pula ba na? Kaya blue, o siya na, basta pulo ka pulo. Kaya bukan kita sila sa mga sakyanan, ilhanan na sila, Iglesia ni Cristo. Ako ka ba kaya na? So sila mismo, naako na sila yung mga simbolo. Dayon, sa balista, naako na ilhanan ka ng sili nila, na sila yung sili. Kung makakipagkaan na nilang sili, kung gusto mo, Seventh-day Adventist na sila. So, bisan sila, naako yung mga simbolo. Di ba? Kunya, ganang pagkabata ni Kristo,
dili ba na pwede na ito imuhang simbolo? O representation? Mangutana kanila, asa mabasa sa Biblia nga ang pagkabata ni Kristo dili pwede kabuhatan ng simbolo o representation. Next lang babasahan. Ang pangutana po, nga nung maghimot ang simbolo, nga nung maghimot ang representation, kaya ang representation o simbolo, makatabang nato na o remind, makatabang nato na o pahinumdum sa angay hinumduman. Mga inata sa larawan ni Kristo na nag-represent sa iyang pagkabata, o sa may hinumduman nila ito. Ang iyang example isip bata. Di ba? Kana kung kahibulo ka sa iyang istorya, ang history, di ba? O nang mabasa ng Biblia, maminaw ka sa itulog sa atong simbahan, kinaaman niya itulog sa atong simbahan, unsa si Kristo sa iyang pagkabata. Nato'y para ikaw ka humili, ang santo ninyo, natas kayo. Natas kayo, kay actually, ang pagkabata ni Kristo, ang ngayon na ito pinuktukan na itong mga Kristohanon ka. Kaya ituloy niya sa Biblia na mga gawas na mahimong kang bata. Kung di ko na mahimong bata, dili ka makasunod sa linyariya ng Diyos. Ito na ito sa buka na. Dili na sakto na magbinata ka. No? Ang buti ko sa buka na. Kailang grades o mga kinaiya sa bata nga maayo, mo sa itong sundo ng akawato. Presa na, kung sa may kinaiya sa bata na maayo, na wala sa mga dagko, kung na ang ganing kamera, no? Kailang kinaiya sa bata na hindi maantigo magdumog. No? Hindi ang magdumog. Anak, maayo na ato kawato. Kaya bata, bisag bunanan na iyan na, pero hindi na ako. Mawala ako na, di ba? Pero mga dagko, daghan kayo mga dagko, masuko, sa iyang isuon, sa iyang higala na magdinungtanay. Kaya ko yung iigawan, mga isuon nga rin, magdinungtanay. So mga na ang usa sa anay na tuawan sa kinaiyas bata, no? Kaya nang dili magdumog. Subukan na, nawala ka na. Kuhin ka na. Then, usa pa'y kinaiyan na sa bata. Kaya nang dependent din siya sa iyang bilikahan. Dili ba ito sa mukha hinahangad ka magsalik ka na sa bilikahan. Ang buti ko sabot nga, ang bata, muhangat yun yung gabaw niya. Mukhang Diyos bilikahan. Dili ko naman na, no? Kaya sa itong panahon doon, ako ibig ka tayo. No? Pero ang original yun nga, trait sa bata, muhangan din na siya sa ibigan. May bata pa ko siya. Nagdepende din siya sa ibigan. Ang buti pa sa buwan, kita po ang mga Kristohanon, atong handol, mong ilang kita sa Diyos na kita iyang anak. Mukhaho dito niya. So, sa paali na mo saludo ka sa iyang mga suko, sa iyang balaw. Pero okay, limited man niya itong panahon na rin. Hindi man ka makadiskaso dahil galing sa radyo galing na background o akong iisukan sa ulugan, galing paglambo pa sa simbahan. No? Dili, ini nga minutos, akong isbutan na rin ang pagdibig
ang paglarawan na to, pinaaging larawan o ribulto, ana Sinyo Santo Niño. Kung sa may biblical foundation na. Okay, atong sugat. Una, ayaw kalimti na ang pulong Santo Niño, kaya ng pulong, mabasa na sa Biblia, sumala sa ipasabot. Kaya sa ako nang gingon, alam sa mga bagulang na ako, ang pulong Santo Niño, ang buto sa buta na, balaan na bata. Holy Child sa English. Okay. Kung kayo sa sumagin, natin mas kukang i-honor Holy Child na sumagin. Mabasa na sa Lucas 1:35. No? Lucas 1:35. Ang balaang bata na si Jesus sa iyang pagkabata. Ano siya? Santo Niño. Balaan na bata. Gusto na ko ang kunting Lucas 1:35. Kung kuhingon sila na, dahil pa na yung Santo Niño, malawan na, ribulto mo na. Dito. Okay. Sa Manila, na ako yung mga picture, dahil ang ilang picture, dahil po sila yun nga, di punting, di tumong picture. Parehas sa akong ingon galing, kagalina na, si Rizal, lahit siya mabuhi, yan ko, huwag ka na inyang monumento nga na sa atong plaza. Di ba? Oh. Ganang monumento ni Rizal, representation na niya. Kaya wala naman siya. Kaya po atong ribulto, na Santo Niño, representation lang na nato ni Cristo sa iyong pagkabata. Niya karon, kung sa may nagbuhay na atong kaya na itong Santo Niño, sa may nagbuhay, sa may sura na. Di ba? Kaya si Cristo, yung nagbuhay na bata. Diyan ka na yung gihawilan na, sa naghawilan niya, durang pasto. Kung sa may background na nasa Biblia, kaya nung di ko na anak na ito pagbuhay. Now, sa Pinatayan 12, versikulo 5, atong basahan ni Pinatayan 12:5, siya nanganak og lalaki nga mao ang magahari sa tanang kanasuran, pinaagi sa ulisi nga puthaw. Apan ang iyang anak isakdaw ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Ang termino diri nga mabasa sa Biblia, ulisi nga puthaw. Simbolo na sa pagkahari ni Kristo. Unang ay mo katingan na kanang atong Santo Niño na pupok siya ng pastor, unang simbolo sa iyong pagkahari. Wala siya. Pinatayan 12, versikulo 5. Ngayon, sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 3. No? Hebrehanon 1, versikulo 2 hangtod sa 3. Mauli ang atong mabasa. Apan ining kaulahian mga adlaw, siya misulti kanato pinaaging anak nga iyang ditudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini siya ingon nga pangalingaw sa himaya sa Dios ug tugma mahulat sa iyang kinaiya, mao ang nagasapnay sa kalibutan. Una, ang kanang atong Santo Niño, nanay oras kalibutan niyang ginawilan, no? Sa balaang bata na si Jesus. Una siya, kay si Cristo ang hari, nagasapnay sa kalibutan. Kay si Cristo Diyos man. Di ba? So, biblical lang paglarawan na ito ang Santo Niño. Di ba? Ang pastor, naghawilan niya, nagsimbolo sa iyong pagkahari. Ngayon, nagpuput siya o kalibutan, mabasa na sa o iulang buhay na sa Hebrehanon Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 10. Nagasapnay sa kalibutan. Ngayon, kini, ba't may mali kay actually, sa'yo na din umago, pero kung di ka himalo, wala po tayong question mark. Di ba?
ato man gitawag og Senior Santo Niño. Ang ilang pangutana, uy, ganun senior man na bata mo ba? Di ba? Ang Pedro mo mga ilangan na pangutana, ang fiction. Anong gitawag mo, senior man na bata mo ba? Okay. Ang tubang, simple na kayo. Kaya ang pagka-senior niya, rin na ni Cristo sa iyong pagkalabaw. Sa iyang pagka-Diyos. Kaya isang bata pa siya, labaw na siya, pareho. Di ba? Okay. Now, asa nang nagtubling sa Biblia na support na, no? Ang isang bata pa siya, gitawag pa siya, amahan. Gitawag pa siya, Diyos, kay Diyos ang siya. Nasa Isaiah Kapitulo 9, versikulo 6. Ingon din, kay nataw alam ka nato ang usa ka bata. Gihatag ka nato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong pagtatambaw. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan o senyor. Prinsipe sa bakigay. So, kanang pagka-senyor sa atong ninyo ni Kristo, referring na sa iyang pagka-Diyos, referring na sa iyang pagkamahan o pagkalabaw na pagkapagulo sa Iglesia. Kaya isang bata pa siya, Diyos naman siya. Pagulo naman siya na ito. Labaw naman siya na ito. Sumunod ng Senyor. Bisang bata pa siya, itawag isang Senyor, tungkol kay labaw siya sa natanan. Diyos mo. Di ba? So, sa'yo na kaya sa tubago. Sa'yo na kaya sa tubago. Nakaroon, hinihibirin na minutos, ato nga i-remind ang mga pusano, natong mga Katoliko, kung sa ang mensahe ng pagkabata ni Kristo. Hindi lang kay wato kasi po, mutapong ka sa katuk ngayon, sa malugan, ang iyang message kinahanglan yung ito, may kabukan sa atong tinulungan. Ang pagkabata ni Jesus Christ. Ang labing dako yun kapag sulungan na ng pagkabata ni Jesus Christ, kanang iyang pagka-masinulunod pag-ayaw sa iyang amahan. Kanang iyang pagka-gawa na faithful, pagka-maunungon sa iyang amahan. Nga, kita po doon ka, no, ang mensahe ng Santo Niño, kinahanglan maunungan po doon ka sa itong binikanan. Kaya ang binikanan po, kinahanglan magsubay sa pagmando sa Diyos. Okay, example mo ng binikanan. For example, ang binikanan, figure na siya sa Diyos. Di ba? Oh. So, malipay lang si Santo Niño sa Jesus, no? Kung atong masunod ang mensahe na ganang pagka-faithful, pagka-maunungan sa Diyos. Di ba? Kaya si Kristo, maunungan ito sa iyong Ama. Kita mga Kristohanon, maunungan ka sa atong mga pagtulungan sa Diyos. Kung ato ng bukod, maglikay ka ang buhanon sa lahat. Period. Kaya ang paglikay ang buhanon sa lahat, o man ang pagkasama sa bata, pagpaubos. So, kung mga Kristiyanos ka, mga Katoliko ka, niya, bandungon, okay, wala na masubay sa mensahe sa atong isaulong niya na Santo Niño. Sinulong. Yan, napariwan ako may iskutin. Yan ang magsayo-sayo ako. Yan, kanang magsayo-sayo, pinagganong mo na. No, hindi kanang sayo, pinagganong. Si David, sa Biblia, nasa 2 Samuel 6 o 1 Samuel 6, nagsayaw-sayaw at umangan sa sudanan sa kasabutan. Ito ako, worship dance. Kung ito kasabutan ang sinulong, pagsayaw o pagsimba pinaging sayaw. Nasa Biblia, basta matong panahon ni David. Kaya si King David, isayaw at umangan sa sudanan sa kasabutan, ganahan ito ang pulong sa Diyos. Itong napulo kasunog ang isulat sa papan na ito. So, si David, isayaw at umangan sa pulong. Asa man ang pulong dito? Katong balaod sa Diyos, ang isulat sa papan ng bato, ang isunod ang
kasulanan. Kaya mo na itong imposisyon. So, sa ato pa, si David, isayang at ubangan sa pulong. Kaya, kung na itong ibuhat kung magsinunod ka, isayang ka at ubangan sa pulong. Kaya ka ng pulong, na si Jesus Christ. Personal Word of God. Kaya, simboluhan na itong kanang ribulto ng Santo Niño. Si Jesus Christ mao ang personal Word of God. So, mao na tunay biblical foundation na itong sinunod. Dili man darawan sa Diyos nga itong isayawan. Si Kristo nga itong isayawan niya. So, isayaw na atubangan sa pulo na mao si Kristo mismo. Sa iya pagkabalaan para. So, kanto mo na makasugod kay kawahin na nakagabot. Kung gusto mo makatungong itong pagsugod yun, now, naano tayo social media, naano sa YouTube, naka-record mo sa video. So, pagitaan lang ninyo sa akong YouTube channel, ang Veritas de Boro, no? Na pinisahan karon para makita o ma-google ninyo na kung siya itong na-istutan nyo. O ganan akong contribution sa simbahan na sa YouTube channel ako, Veritas de Boro. Okay, hangtod sunod Domingo doon, ini yung sunod sa Bible exposition. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.